Yo mga idol, kamusta? Sports Talk PH nga pala. Ang harapang Ryan Garcia versus Luke Campbell at ang panalo ni Kazuto Ioka. Pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk. So kanina nga lamang po mga idol ay nagkaharap na sa unang pagkakataon si Ryan Garcia at Luke Campbell. Ito ay dahil sa press conference na isinagawa para sa kanilang nalalapit na bakbakan. Sa linggo, January 3 na kasi ang kanilang laban, kaya naman excited na talaga ang mga boxing fans para dito. Lalo pat ito na ang pinakamabigat na pagsubok para kay Ryan Garcia dahil wala pa siyang nakakalaban na kasing galing at kasing talino ni Luke Campbell. Kaya naman dito natin makikita kung nasa anong level na ba talaga ang isang Ryan Garcia. Bukod dyan ay kapansin-pansin din na match talaga ang dalawa pagdating sa size at height dahil magkasing tangkad talaga ang dalawa, kaya mas naging kaabang-abang ito. Ganun pa man ay kumpiyansa pa din talaga si Garcia na siya ang magwawagi sa linggo, kasi ngayon pa lang ay nakaplano na siya para sa kanyang hinaharap, gaya na lang ng isusunod niya umano si Tank Davis dahil yun daw talaga ang magpapatahimik sa mga nagdududa sa kanyang kakayahan sa sports ng boxing. Habang si Luke Campbell naman ay excited na din. Dahil bagamat siya ang underdog sa laban na ito, ay desidido talaga siyang gumawa ng upset at ipatikim ang unang talo kay Ryan Garcia. Makikita natin dito mga idol kung makakalusot ba ang mga pamatay na suntok ni Garcia sa isang technical fighter na kagaya ni Luke Campbell. O kaya naman mas mangingibabaw ba ang boxing IQ at experience ni Campbell upang makuha ang panalo sa isang desisyon. Dahil dyan mga idol, kaya wag natin palagpasin ang pinakaunang bigating laban sa taong 2021. Samantala, sa kabilang banda naman mga idol ay binasag nga po ni Kazuto Ioka ang undefeated record ng kapwa niya Japanese fighter na si Kosei Tanaka sa mismong huling gabi ng taong 2020. Sa mga hindi po nakakakilala kay Kosei Tanaka, siya po ay isang 3-division world champion. Nakuha niya ang kanyang unang titulo sa edad lamang na 19 years old at sa kanyang pang-limang laban lang sa professional boxing. At kagabi po ay gagawa sana siya ng record bilang pinakamabilis na boxer na maging 4-division world champion sa kasaysayan ng boxing. Subalit sa kasamaang palad ay nabigo siyang makuha ito dahil hindi niya kinaya ang bagsik ng kamao ni Kazuto Ioka. Bago nga po magumpisa ang laban ay may record si Tanaka na 15 wins with 9 knockouts at walang talo. Habang si Ioka naman ay isang 4-division world champion at may record na 25 wins with 14 knockouts at 2 talo lamang. So labanan nga po ito ng dalawang Hapones na 3-division at 4-division champion. Kaya naman inabangan talaga ito sa Japan at maging sa South America. Pareho silang naging kampiyon sa 105, 108 at 112 pound division. At kagabi nagkatapat sila sa super flyweight division kung saan nakataya ang WBO super flyweight belt ni Ioka. Nang mag-umpisa na ang laban ay inakala ng marami na makukuha ni Tanaka ang panalo dahil nag-umpisa itong agresibo at sunod-sunod ang pagpapakawala ng mga kombinasyon. Subalit nagbago nga po ang lahat ng ito pagpasok ng round 5 dahil sa isang counter left hook na pinakawala ni Ioka ay mabilis na bumagsak si Tanaka sa unang pagkakataon. Gulat na gulat siya dito at parang hindi niya inakala na ganun pala kalakas ang kamao ni Ioka. Ganun pa man ay nakabangon pa rin siya at nagawang tapusin ang round. Ngunit pagpasok ng round 6 ay muli na naman bumagsak si Tanaka sa pangalawang pagkakataon dahil ulit ito sa isang counter left hook na binato ni Ioka at magmula dito ay bumaliktad na talaga ang laban. Hanggang pagpasok sa round 8 ay dito na nagtapos ang bakbakan. Ito ay dahil na naman sa left hook ni Ioka na nagpahilo ng gusto kay Tanaka at bagamat hindi bumagsak si Tanaka dito ay hinintunan ng referee ang laban upang hindi na magtamu pa ng madaming parusa ang bagitong boxer. So maliwanag nga po mga idol na yung experience at pagiging veterano ni Ioka sa ibabaw ng lona at pagiging bata naman ni Tanaka ang naging susi sa panalo ni Ioka dahil hindi sana makakaabot sa 3 left hook na paulit-ulit ang magpapabagsak sa'yo kung sapat na ang inyong experience sa boxing. So ayan nga po ang latest boxing news today mga idol. Comment down below your opinions at huwag kakalimutang mag-subscribe for more sports talk.